Magandang araw po mga kahanggan. Ang pag-aaralan po natin sa video natin ngayon ay kung paano po ginagawa ang factoring o polynomials. Para po sa task natin ngayon, aalamin po natin kung paano makukuha ang special product base po sa given set of factors. Pero bago po tayo magsimula, kung ngayon ka pa lang po nakabisita sa aking channel, i-click mo na po ang subscribe button, gayon din ang notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod po nating video. Balik po tayo sa task natin. Narito po ang ating unang example. 6x times 5x minus 10. Para masolve po natin ito, ang una po natin gagawin ay i-multiply po natin ang 6x sa 5x. Dito po ay makukuha natin ang 30x squared. Pagkatapos po nun, i-multiply naman po natin ang 6x sa negative 10. At dito po ay makukuha natin ang negative 60x. At ito na rin po ang ating magiging sagot para sa ating given factors. Another example po, 5x plus 10y squared. Ang una po natin gagawin ay susulat lang po natin ang ating example in this way. 5x plus 10y times 5x plus 10y. At ang gagamitin po nating method sa pag-solve ay ang FOIL method, which stands for first, outer, inner, and last. Proceed na po tayo sa pag-solve. 5x times 5x equals 25x squared. Then 5x times 10y equals 50xy. 10y times 5x equals 50xy. And 10y times 10y is equal to 100y squared. Ngayon naman po, isimplify na po natin ang sagot. 25x squared plus i-combine po natin ang like terms. 50xy plus 50xy equals 100xy plus 100y squared. And that is our final answer po. Example number 3 po, x minus 3 times x plus 2. At gaya po sa ginawa natin sa previous example po natin, x times x is equal to x squared. X times 2 is equal to 2x. Negative 3 times x is equal to 3x. Negative 3 times 2 is equal to negative 6. Then, to finalize our answer po, x squared plus, solving for like terms, positive 2x minus 3x is equal to negative x minus 6. And that is our final answer. Example number 4. 6x plus 4y times 2x plus 6y. Multiply po natin ulit. 6x times 2x is equal to 12x squared. 6x times 6y is equal to 36xy. 4y times 2x is equal to 8xy. Then lastly, 4y times 6y is equal to 24y squared. And to finalize our answer po by combining like terms, 12x squared plus 36xy plus 8xy equals 44xy plus 24y squared. And that is our final answer.
And for our last example, x minus 4 times x plus 4. Following our previous steps, x times x is equal to x squared. X times 4 is equal to 4x. Negative 4 times x is equal to negative 4x. And negative 4 times 4 is equal to negative 16. And to finalize our answer po, x squared, dito po, makikita natin na pwede na po natin i-cancel ang positive 4x at negative 4x. Kaya, ang final answer po natin ay x squared minus 16. Ayan po. Sana ay may natutunan po kayo about factoring polynomials. Kung sakali po na may tanong kayo regarding sa topic na ito, comment lang po kayo sa comment section sa ibaba. Once again, kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa channel na ito, i-click mo na po ang subscribe button, gayon din ang notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod po nating video. Hanggang sa muli po mga kahanggan, keep safe po.